Good morning. Ride tayo ngayon papuntang checkpoint, papuntang Daet. Hanggang checkpoint lang. Sama natin si Kuya JB. Si Kuya JB. Kung aabot kami sa checkpoint. Ng oras na, 7 o'clock na. Bibitaw ng mahinahon ako Kabot ko. Basa na naman ako gift. Ano ba yung CR? Ganyan ko yung view. Itong sa Pigwabay ka na biker dun. Doon. Nasa Maharlika Highway na tayo. Dire-diretso nito si Bokot. Dire-diretso dahil papuntang Manila. Hanap din ko na nung pansin na agyan na inikang naghalik itong Manila. Barangay Sigamot na daw. Sibmanan pa din. Yun, kung dinadaanan namin to nung nag-Manila Bicol kami. Pero di namin pansin to kasi pagod na kami nun. Ayun, ganda yung daan. Puro lang truck yung kasabay. Taho. Yun, banderita na ng Limanan tsaka si Bokot. Tara si Bokot. Yun, ang kaliwa na yan, papuntang Manila yan. Tapos ito, diretso papuntang Daet. Diretso tayo. Yun, nasa si Bokot Town proper na tayo. Kasi rento. Motorcade lang yan. Di ba nga, nag-aabang sa ano? Itong may photo. Nananaw ito eh. Laro nito. Ano pa nagkakitang sarumpat to? Ha? SM kita? SM. Ahon mo palang girari kuya pa bali.
Yan o. Lusyong. Lusong papunta. Ano pa pagpauwi? Eh. Sa Barangay Bolo Sur, ay Norte pala kami. Lusong na naman. Hatluglog. Ganda. One day, one day, one day. Rangit ah. Lusong na naman. Sa Villasar na tayo. 10 kilometers pa ata puntang checkpoint. Nasa Lupi na pala kami. Hindi ko alam. Mga 8 kilometers or 10 kilometers pa hanggang checkpoint. Pasok na to ng ano, Bicol Natural Park. Bitukang Manok. Hindi pa din nadabos yung lusong. Hey! Gusto po. Lusong na naman. Alright. Sabi mo yun na. Duman ko, duman. Hindi pa natural park na ito. Angas. Boundary na ito ng Camso tsaka Cam Norte.
Yun na ni Kuya, tarapos na ni. Dito lang kami sa boundary ng Kamsur, Cam Norte. Babalik na din kami. Mga 44 kilometers lang ata. Yan, pauwi na kami. So hindi ang ahon pauwi. Daming lusong kanina. So yan, nasa Villasar na kami. Sobrang init naman ngayon. Kanina ang lakas ng ulan. Kumain lang kami. Tapos, uwi na. Init. Time check, magta-12. Yun. Nagbabadya na naman yung ulan. Sige po. Ayun, pasentro na tanan si Pokot. Tapos kakaliwa na kami pupuntang Barceloneta para loop. Ayun, dyan na kami kakaliwa. Dyan. Nakaliwa na kami dito sa may puntang Barceloneta. Ano? Time check 12:37. Anong ahon? Yan, ito, sanitarium na yan. Yun, kumana na kami dito sa papuntang Patag. Tapos ang labas na ito, sentro na ng Libanan, sa Bagong Bayan. Kaso umuulan na naman. Libanan na kami. Libanan na yan. Iya. Haluyo na kayo. Time check 2:00. Tamang bilad. Para malapit na kami. Nakaka 90 plus kilometers na kami. Sa Malacana na kami. Diretso na to hanggang Maransaan. Makaka 100 km kami. Ito na lang ulit yung 100 km ride ko. Simula nang nag-Manila Bicol kami tatlo. Ngayon na lang ulit. Tingdo! Agam ni Keisha! Si Keisha! Yan, nandito na kami. Hanggang dito na lang. Bye!